always be the. Hi guys, welcome to my channel. So meron akong i-unboxing, which is my Coach bag. It's from the outlet store. Baka dalawang part 2 itong gawin ko. So yung isa is for the bag, and then yung iba is for my Sephora boxes. So ito na, inopen ko na siya kanina. Tadaan! Ito yung yung Coach bag na binili online dito sa Amerika. So ito na siya. Sa Coach outlet store kami nag-order. So here guys. Let's check what's inside this box. So meron siya nito, which is the like kung if ever na papalitan nyo siya, meron siya nito, and then the barcode as well. Here, Coach. Medyo malayo kasi ako sa outlet store dito kasi ako sa New York. So last time napupunta ako ng Woodbury, doon puro siya factory outlet store. Ang daming outlet store sa Woodbury. So ito yung pinurchase namin online. Coach bag is super pretty at wala nang naman sa loob. So yun. Ayan, open na natin. See? Ito siya. It is really nice. Gustong-gusto ko yung yung kulay niya, dark brown, chocolate brown like that. So, meron siya ditong Coach na nakalagay, naka-embossed. Very nice siya talaga. And apat yung pinakaano niya sa paahan. So, pwede mo siyang iwan na lang dyan ganyan. So, open natin yung iba. Ang ganda, di ba? Makalat. Talagang ginawa ko to guys para ito hindi naman to pagbabrag, pero gusto ko lang siyang ipakita sa inyo para rin may idea kayo. Ayan. So ito, meron siyang handle. Meron din siya nito. At nandito yung price niya. So this one is signature, this is the signature Rowan, in brown, black ang nakalagay sa kanya. Tapos meron siyang barcode and yung value niya kung magkano siya before, $328. Nasa around 17,000 siya sa kung sa Pinas, nasa around 17,000, mga ganun, 17,000. So ito siya. Ayan. Buksan natin yung ito. Open natin siya. Open. Gagamit ako ng gunting. Gunting. Ayan siya guys. Ito ay Coach Rowan bag. Ayan. Kita ko. Lagyan natin siya dyan. At ito yung plastic niya, meron din siyang barcode na kasama. Tanggalin ko na rin tong. Kala ko nagunting ko na. Tsaka guys, kung gusto niyo magpabili sa akin online, minsan nagbebenta din ako ng mga bags. So ito siya.
Ito yung handle niya. Here. Pero pwede mo na lang siyang ikabit dito. Yan. There you go. Super cute! I like this style. Promise. Wait. Ito siya, guys. Ayan. At ito pa. Tanggalin natin to. So, meron siyang zipper sa harap. And kulay gold siya. And this one, meron din siyang coach dito na nakalagay. Di ko wait. Yeah, it says yung coach na nakalagay tsaka New York. And then, meron siyang yung pinaka pocket niya, meron siyang tahe dito sa gilid. So, very smooth. Pag binuksan niyo yung zipper niya, napaka-smooth niya. So, yun. Sa mga bawat dito niya, bullets niya, meron siyang nakalagay na coach. Here. Ito sa outlet store to nabili. So, yes, authentic siya. And ito, yung pinaka-zipper niya. Open natin. There you go. Sa ganito niya, meron din siyang nakalagay na coach bag. And then sa side, meron din dito sa side ng bag. Sa side niya, dito, meron siyang nakalagay din na coach. So, tanggalin ko na yung mga papel. Alam niyo talagang excited na talaga akong buksan to. Nakaraan pa. Pero hindi ko mabuksan-buksan kasi hindi ko matanggal-tanggal para mas pakita ko sa inyo yung itsura niya sa loob. Meron siyang dalawang silica gel. So, please guys, kung hindi nyo siya ginagamit, kasi nagtrabaho rin ako sa mga shoes, sa mga ganon, sa mga shoes. So, better na meron kayo nito para hindi siya mag-mold, para hindi siya masira. So, sa loob, meron siyang tatak dito, which is really nice. Talagang kitang-kita mo siya. Kitang-kita detalyado yung nakalagay sa kanya. And, what else? I think, barcode niya tong nandito sa pinaka loob niya. Let me see. Tignan ko yung loob niya kung tama nga ako. Lagyan ko siya ng flashlight para makita ko. Ay. Kung okay. Kung tama ba ako. Oh, tama. Nakalagay sa kanya number B2002FA3607. Mga ganun. Ayan kitang-kita siya sa loob. At saka siya, talagang mababasa mo yung item kung ano yung nakalagay doon. Ngayon, meron din siya ditong zipper sa loob. Tadan! So, ito yung loob niya. At guys, meron din siyang care card. Kasama na yung care card niya. So, ito sa loob. Ito yung nasa loob niya. Wait. Oh, ito. I don't know kung ano to, pero parang feeling ko ito yung parang pinaka-barcode niya. Ito yung tumutunog diba? So, ayan. Kasama na rin yan. At saka itong care card. Ito. So, guys, ito talagang authentic talaga siya. Ito yung nabili namin sa outlet store. Although, syempre, iba pa rin yung, sabi nila, iba pa rin yung nasa retail, tsaka iba pa rin yung outlet store, diba? So, ayan, ito. See, guys? It's really nice. I like the color. Gusto ko siya. At try na natin siyang gamitin. Adjustable to pala. Pwede nyong liitan. Ako kasi maliit ako. Kaya liliitan ko na lang. Pero, pakita ko sa inyo yung itsura niya. Yan. Yan siya. Oops. Yan siya, guys. From far. Ayan. Hindi siya makita. Wait lang. Yan.
Ayan siya, oh. Diba? Sling. Sling. Mahilig kasi ako sa mga ganito. Sa mga ganitong klaseng bag, yung di sabit na lang sa side. Yun yung mga, see? Napakaganda niya, guys. At malapit na siyang magamit. Eto. Again, this is Coach Signature Rowan. Ayun yung nabili ko sa... Eto, wait nga lang para alam ko. Yeah. See, guys? Super pretty niya. And yung detailed nga, yung sinasabi ko, meron dito siya sa gilid na nakalagay na Coach Rowan. Dito, bawat bullets niya meron din. And then ito, meron din. And it's really, really nice. Gustong gusto ko yung style niya. Ayan. Ito yung unboxing ko ngayon. At yung price niya dito, yan, malalaman mo naman siya kung authentic siya. Kasi yung sura niya pa lang, malalaman mo na. Tsaka, yung sa Coach nga pala, nag-order ako talaga sa coachoutlet.com. Yan. Kasi medyo malayo dito sa New York yung outlet store nila. So, nag-online na lang ako. So, which is okay lang. Kasi malayo, yun nga. At sarado pa dito sa Amerika. Yung mga mall. Guys, look. Again, look on the side. Yan, side. Ito. And ito. Ito yung zipper niya. Okay. Yan. Yan. Hope nag-enjoy kayo at tignan tong bag para meron din kayong idea kung ano yung dapat nyong bilhin, kung ano yung mga, kasi di ba meron silang tinitingnan na fake, meron din silang tinitingnan na original. So, ito talaga, original siya. So, please guys, be careful kung bibili kayo ng bags na ganito. Marami na yata lumalabas na ganito na hindi natin alam kung fake or authentic ba siya. So, ito na nga, kasama siyang receipt. Meron na rin siyang kasamang care card ni Coach. Yan. Ayun, that's it for now. Dito sa aking unang box na binuksan. So, please guys, please subscribe and share, like lang. Maraming pong salamat.